Mandra pa rin, tara na. Handbrake na naman, buti. Mangangamoy ito. Ayaw mo kinakalimutan yung handbrake. خير بكل عام. Nangangamoy yan eh. Si Rami, bagong driver namin ito. Halimbawa ito, reserva. Halimbawa driver. Ah, 34 no? Saan ba tayo? 34, babae. لا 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 لا. طيب طيب طيب. أنتم الخير بكل عام. Wala. أنتم الخير بكل عام. Ito ba sa Batangas? Dito lang mo, diretso sa meron. Yung pina lang. Pina lang. Ha? Bata. Sanging bridge ko. Nadaanan nga natin kagabi. Dito na lang, dito na. Ako mag-drive. Araw naman. Wag mo. May pa-uwi tayo ako to. Oo. Wala namang iba dun eh. Patay mo muna yan. Ah. Hello, hello, hello.